What's up? What's up? Anong meron ngayon? Today ay recording day. At ang aming special guest ay si JR. From Pasig City. Pasig City. Ayan, dito po mga kaibigan, makikita nyo ang aming setup. Ayan. What's up? Yo, you are watching again WABZtv. And ngayon i-review natin kung merong nagtatanong kung anong mga gadgets or gamits na ginagamit namin before we start our recording. Papakita ko ang aming set. Ayan. Simple set from starter pack na mga gamit. Siyempre, unang-una dyan ang ating V8 audio interface. Yan siya. Murang-mura lang sa mga budget budget friendly na mga gamit. Unahin yung V8. Kung meron kayong budget na mas malaki, pwede kayong mag-upgrade sa kung ano gusto nyo. So makikita nyo meron siyang mga sound effects dito, auto tune, applause, something like that. Kung ano naman pinagsasabi ko. Meron din tayong phantom, ang tawag dito? Phantom Power Box. Phantom Power Box. So, ayan. So, meron yung mic, dadaan mo na dito, bago dito. Tama? Ayan. So, ito yung mic namin. Ang tawag dito ay VM800. VM800. Ayun. So kung makikita nyo, ang kulay niya ay gold. Binintuan. So meron tong tawag dito? Pangsala. Ayan, para mag-cancel ng iba't ibang noises sa paligid. And syempre, habang madilim yung paligid, meron tayong ring light na makikita nyo dito. Ayan, para mas maganda yung toning ng ating mga balat. Tapos, syempre, meron kaming iba't ibang gadgets pa rin. Ayan, camera na may, ang tawag dyan sa taas? Shotgun mic. Shotgun mic. Ayan. Para bigyan ko kayo ng mas detalyadong information about this V8 audio interface, mapapansin nyo nga, meron siyang mga effects na button dito. So, pipindutin natin siya isa-isa. So, unahin natin tong, ang tawag dito, laughter. Kulang siya. Naririnig nyo. Tumatawa. Meron din siyang applause. At kiss. Kiss ba yun? Mukhang hindi siya. Ito, meron siyang awkward. Meron din siyang minions. Tawa ng minion. Time. Make more time. Ayan, maganda to. Gusto mo ito pa to? Make more time. Ayan, so ito, meron pa siyang display. Shot.
aso. Dapat hindi ito barking eh. Dapat dog na naipit. Yung nakalagay dog barking. Yan, meron ding auto-tune. C major. Dapat pala, pinipindot natin itong auto-tune. Low sound. O, diba? May pitch din dito. Hello? Hello? Uy, hindi ba yung boses ko? Alisin natin itong pitch. Hello? Ay! Nag-iiba-iba siya ng boses. Okay, guess ko na. Maliit yung boses ko dito, so pag pinindot ko ulit, siguro mag-iiba to. Low sound check. O yun nga, iba nga. Los, ayan, malaki na naman yung boses ko. Tunog, transformer yung boses ko. Ano ibalik sa, dati? Hello? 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 Hindi na nabalik. Shockwave. Ayan, bumalik na sila dati. Shockwave. Yun, maganda yung tunog ng shockwave. Ano itong MC? MC! So para siyang merong naiiwang boses pag may MC. So, pang-MC nga talaga siya pag nag-MC kayo. So, ayan ito. Silence. Sound check. Sound check. Low sound check. Sound check. Sound check. Wala namang pinagkaiba. Dodge. Dodge, dodge. Dodge, dodge. Low sound. Parang kokonti lang yung pinagkakaiba nito. Tapos yun, meron tayo ditong treble. Para saan kaya itong ayun. Low sound check. Papansin ninyo, nag-iiba yung boses ko dito habang inaangat ko yung knob ng treble control. So, ayan. C major. Low sound. Shape. C major. Low sound. D major. Natin pakialaman yan. Ayan. So, may bass. Ano itong record? So, pag nagre-record ka, yung volume ng nire-record mo, dito mo ata i-control. So, yun. A company, I don't think, sali ito sa magiging input ng sound na nire-record nyo. So parang tingin ko nagre-record lang to. Reverb, ayun, nagbabago. Reverb, ayan. Pag walang reverb, ito yung tunog. So pag lalagyan natin ng reverb, so mapapansin nyo, para na akong nasa loob ng simbahan na pagkalaki-laki. Ayan. Hello? Hello? Ayan, alisin natin itong reverb. So ito naman yung main control ata to, tingin ko. Ayan, mic volume. So tingnan natin kung ito main. Ito nga. So yun, ito nga yung parang master volume ng ating V8 audio interface. Ito naman ata yung sa monitor. Ito yung volume dito sa tenga ko. So ngayon, hindi ko na marinig yung sarili ko. So ayan, pag nilalaksan ko siya, ayan, naririnig ko na siya ulit. So gusto ko yung reverb. Pag hindi kayo confident sa boses, natural na boses nyo, pwede nyo siyang lagyan ng reverb. Pero ang advice ko, wag masyado. Kasi magmumukha kayong nasa loob ng simbahan na walang katao-tao. So yun. Yan yung ating V8 audio interface. Ito naman ang ating phantom power box. So, ang ginagawa niya, parang ina-amplify niya yung microphone. Yung input galing sa mic, dumadaan dito papunta sa ating V8 audio interface. So, subukan natin kung anong tunog. Paano ba natin ito
tunog nito. So ayan, kung mapapansin nyo yung tunog natin medyo nag-iba. Parang humina siya ng humina kahit na naka-full na yung V8 audio interface natin kasi nga hindi na siya dumaan dito sa ating phantom power box. So ganun yung nagiging resulta kapag tinanggal yung ating phantom power box. So importante pa rin siya para ma-amplify yung tunog na manggagaling dito sa mic papunta doon sa ating V8 audio interface. So para sa akin, suggested ko pa rin na bumili kayo nito para lang ma-amplify yung tunog or makuha nyo yung tunog na gusto nyo sa output. Kahit pinul ko na siya, ganun pa rin yung tunog. Halos di ko na marinig yung sarili ko. Low sound check. Ayan. Ayan. Kailangan ko lumapit ng ganito kalapit. Mas malapit pa siguro. Ayan. Pag ganito kalapit, medyo naririnig ko na yung sarili ko. So, yun. So, yun. Ang pinagkaiba ng tunog pag wala yung phantom power box. So, yan. Maganda pa rin na merong phantom power box kapag meron kayong V8 audio interface para ma-amplify yung tunog. Itong V8 audio interface and the phantom power box, mabibili nyo siya sa Lazada and sa mga prices, tingnan nyo tong screen. Nandito siya. Ay, ito. Ayan. May mga ibibigyan ng sample kung magkano ang V8 audio interface para sa mga starter na vlogger or streamer or recording artist. So, yun. Yun lang. Thank you so much for watching. Again, this is WABZ TV.